Oh, so what's good boys? My name is Sean. Welcome to another video boys. Welcome na naman sa isang video. So today boy, ang gagawin natin sa video natin is, nakikita nyo na sa title, full day of eating na naman. So episode 3 na ng full day of eating this 2021 boy. So pangatlo pa lang boy, akalain nyo yun. Ito yung pinaka-paboritong content ng lahat. Pangatlong beses ko pa lang siya magagawa ngayong 2021 boy. So ano ba yung full day of eating sa mga bago dyan boy? Ito yung igagawin ko example yung sarili ko, yung mga kinakain ko sa daily, araw-araw boy. So yung kahapon or yung nakaraang full day of eating, yung pangalawang full day of eating ng taong to is nakalimutan kong i-film yung ano boy. Nakain ko na yung last meal ko, nakalimutan ko. Kasi hindi na ako sanay mag full day of eating. Kaya ayan ngayon, papakita ko na sa inyo kung ano lahat yung kakainin ko boy. Siyempre, para ano, makita nyo, syempre, ito, kailangan pag nag-vlog ako, present lagi itong pusang to. Ayan boy, so ang goals natin for today is hit 160 grams of protein, okay? Tapos sana maka 2,700 calories tayo boy, okay? So 2,700 calories tapos protein lang yung gagawin natin boy. And then boy, gumagamit din pala ako ng food scale. Syempre, paano mo malalaman yung macronutrients na nahihit mo kung wala kang food scale? Huhulaan mo lang ba, diba? Food scale, itong food scale na to, ano lang to, 100 pesos sa Shopee. So kung gusto nyong gayahin yung food scale ko, okay lang naman. Pero dati gamit ko yung branded, yung nabibili sa mall. Eh ang kaso, nasira. Pero heavy duty yung sa mall, don't get me wrong. Ito rin, heavy duty. Yung isang ganito, nasira lang dahil hinulog ng pusa ko. So natanggal yung ito, yung kung saan nilalagay food. So bumili akong bago, 99 lang naman. And then ayun boy, yun, kailangan yung food scale. Tapos kailangan nyo rin ng tracking app, either MyFitnessPal or whatever app. Marami ng app na kung pwedeng saan mag-track ng food eh. Pero ako personally, MyFitnessPal yung gamit ko boy. And then ayun, so syempre ayun, kapag nagda-track ka na sa MyFitnessPal and then winaway mo na yung food mo, most likely may basis ka na sa mga kinakain mo, di ba? Ayun, ang i-hit natin is 160 grams of protein nga. Kailangan natin ma-hit yun. Tapos yung calories natin, sana maka 2,700 calories. Pero kung hindi, okay lang naman din. Tapos, hihingin ko rin muna i-supporta nyo. Tap nyo naman like button kasi napakalaking tulong yan. Boys, maraming salamat. And, ayun, siguro wala na akong sasabihin. Pag may ano na lang, pag may nabanggit na lang ako or nagawa na lang ako mamaya. So yan, kita sa tayo sa kung saan man. Let's go. Start na natin yung video. Basic. Okay boys, so gagawa ngayon tayo ng protein ice cream, okay? Or ng oatmeal ice cream, oatane in short. So ang kailangan lang natin gawin pag gumagawa tayo nito, optional lang to kung gagayahin yung ingredients ko. Syempre, ayan, food scale. Syempre, pinaka-importante sa lahat, food scale, okay? Tapos onyo muna, ayan, naka 0, di ba? Tapos lalagyan nyo ng lalagyan, kahit ano lalagyan pa yan, kahit anong basta malagay nyo yung oatmeal nyo boy. Syempre oatmeal, kaya nga oatmeal eh, di ba? Ayan, so pasensya na sa point of view natin. So ito yung oatmeal namin boy, nakalagay dito sa lalagyan ng chocolate dati ng Kirkland. So ang kailangan kong oatmeal ngayon is 80 grams, okay? So 80 grams of oats. Yan, okay na yan. Sobra lang ng 2 grams. Huwag na kayong ma-stress dun sa 2 grams, okay? Syempre boy, optional, cinnamon powder. Kailangan natin yan, cinnamon powder. Yan, nakakasarap kasi yan. So naka 3 grams tayo or 4 grams ng cinnamon powder boy. Tapos optional ulit, asin, okay? Pampaano yan, pampapump mamaya sa gym, okay? Sodium pump. So konti lang, ganyan lang. Ayan, Ninong Rye POV to boy. Tapos boy, tear natin, alisin natin, set aside natin dito yan boy. Tear na, ayan. Tapos lalagay natin yung generic peanut butter boy. Tapos boy, kapag 0 na yan, kailangan natin ng 30 grams dito boy. 30 grams. Paano ba ako makakuha kung may hawak akong camera? Napakagaling ko talaga boy. 30 grams. Okay, tang ina. Perfecto.
Nakita nyo ba yan, boy? Isang scoop. O, yan, nabawas. 29. So, ayun, 30 grams ng peanut butter lalagay natin dyan. And then, boy, kukuha lang tayo ng mainit na tubig, tapos hahaluin na natin ganun yan, okay? So, ito na yung kumukulong mainit na hot water, boy. Ayan, boy, lalagay lang natin dyan. Yung perfectong amount lang, boy. Ayan. Nakikita nyo ba? So, isa pa. Konti na lang. Yan. Perfecto na yan, boy. Okay, boy. So, ngayong medyo malamig-lamig na siya. Tinakpan ko rin pala siya para magbuo yung texture ng oats. So, ganyan na yung oats, di ba? On ulit natin yung food scale. So, ayan. Naka-on. 0, di ba? 0. Ayan. Lalagay natin siya. So, 666. Yan yung pinakamagaling na number. Ayan. Ayaw magpakita sa video ng 666, naging 667. Ayan, boy, off muna natin, tear muna natin, boy. Ayan, naka-tear. Tapos kailangan na natin nito, boy. So, tulad ng sabi ko dun sa isang full day of eating, na i-unbox na natin to, boy. Or, ita-taste test na natin to. So, ito yung way na gagamitin natin dito sa oatmeal ice cream na to, okay? Pinalis ko na, i-sealboxan na natin. Hirap talaga ng mag-isang kamay. Wala tayong cameraman. Ayan, boy, lasapin nyo, amuyin nyo. Bango. Tapos, tignan nyo, boy, parang may sprinkle siya, boy. Ayan. So, ang mahirap dito niyan, nawawala yung scoop, diba? Paano natin mahanap yun? Ganito lang yan, yung trick dyan, para mahanap nyo yung scoop. Boy, kuha kayo ng kutsara. Kahit anong kutsara pa yan, tapos ganyan-ganyan ninyo, boy. Okay? Hanap-hanapin nyo. Hanap ko na, inangat ko na rin. Ayan, meron na siyang saktong naka 1 scoop. Pero hindi pa yan sapat kasi 40 grams yung kailangan natin. So, namatay na to. Inon ko lang ulit. 40 grams ng birthday cake na Whey, okay? So, lasang vanilla lang din siya kasi tinikman ko yung kutsara, boy. Yun lang yung technique doon. Gamitin nyo lang yung puwet ng kutsara. So, ayan, boy. Sobra ng 1 gram, 41 grams yung nakuha natin. Pero okay lang yan. Huwag na tayong magpa-perfecto yan, naging 42. So, haluin lang natin yan, boy. So, yun na, boy, nahalo na. Tignan nyo, parang may mga rainbow sprinkles siyang ganyan. So, dito hindi masyadong halata. Pero kapag nalagay na sa liquid, meron. Ayan, boy. And, rule 1 to, boy. Rule 1. Okay, so hindi ako sponsored. Pero, baka naman, birthday cake. First time ko matikman yung flavor nyo. Tapos, boy, yung nakaraan kong gamit, ito pala. Yan. So, Aklin. Diba? Nakikita nyo naman pag nag-physic update ako. Aklin. Kung di ako sponsoran ng Rule 1, ikaw na lang. Baka naman. Okay? Naubos na yung sa'yo eh. So, tumitigim-tigim lang ako ng boy. Iba-ibang flavor dyan. Kaya, ayan. Ref na natin to, boy. Takpan lang natin, tas ref na natin. Okay? Ito na siya, boy. Ayan, ayan, ayan. Lalagay na natin siya sa freezer. Hop! Ang laman ng freezer. Wala, tubig. So yan, dito na lang natin siya lagay sa may baba. Yan, yan. Mamaya kukunin natin dyan yan. Yan. Okay, boy. So ito na yung first meal natin. Oatmeal ice cream. Ayan. So hindi siya masyado nag-yellow kasi. Pero nag-yellow naman ng konti. Pero konti lang kasi first meal nga natin siya. Pero mas masarap to kung mas pinatagal nyo sa freezer, boy. Ayan. So, nanood lang ako ng dito. At ito, nabuksan ko. Yung volleyball. So, yung bagong volleyball. Pero hindi high Q. Ayan. Yan. First meal of the day. And macros and calories nito on the screen, okay? Tikman natin. Ayan. Yellow pa. So, taste test na din sa Rule 1 na birthday cake flavor, okay? Lasang matamis lang, boy. Partida, may peanut butter pa to, ha. Yan. Pwede na. Pero para sa akin, mas masarap yung vanilla ng Atlin kaysa dito sa Rule 1 na birthday cake. So, ayun lang naman yung thoughts ko. Honest opinion lang naman. So, hindi naman tayo sponsored. Pero pag sponsoran tayo, sige, mas masarap ka na. Andiyan ka na naman, Yil. Everyday, present ka. So, yan, boy, kakain lang matiwasay tapos nood dito. And, yun, kita tayo sa susunod na meal. Let's go, basic.
Okay boys, so next meal of the day natin is napaka-basic lang, okay? So basic sources muna tayo ngayon, which is rice, okay? So kailangan lang natin lagay ulit ng plato. Magkalat pa ako sa full scale boy, tas on, okay? On, tabi muna natin mga kutsara. Wait natin yan, 0 na boy, okay? Kuha tayo na rice ngayon, okay? Sa mga nagsasabi na bawal ang rice, hindi bawal ang rice, okay? 160, okay? Ang goal ko is 300 grams of rice. 300, okay, 300. Op, 270. Yan, sakto na yan. O, 307. Okay na yan, 7 grams lang naman yung sobra, boy. Tapos, ito, yung katapat niya, boy. Tear muna natin, naka-0 na siya. Yan. Yung manok kahapon na hindi ko napakita, so ito yung kakainin natin ngayon. Nagkakalat pa ako, boy. Mahirap ko lang cameraman. So, POV perspective muna tayo, POV. Okay. Yan. 200 grams ng chicken yung gagawin natin, boy. 200. Yan. 200. Oh. Ubus na yung chicken natin, ah. Kailangan na natin magluto, okay? So, 201 grams of chicken. So, adobo pala yan, boy. May recipe na yan dito sa channel. And then, yung meal natin. Okay, nilagay ko lang yung kutsara kaya nagkatimbang. Yan. Okay boy, so ito na yung meal natin. Nakita nyo naman dun sa clip na pinakita ko. Ayan. So, 200 grams of chicken, 300 grams of rice. Okay, so same pa din, di ba? Same integrity pa din. Tapos lalagyan lang natin ito ng ketchup. May wagang UFC. So, hindi ko tinatrack yung ketchup boy, okay? For your lang. For your kaalaman. Ayan. Chicken and rice, okay? So, napaka-basic ng meal na to, boy. Yan. So, dagdag pampasarap, boy, ito. Hop! Yung camera! Saan na na? Bukalang ka talaga. Okay, boy. Ito, dagdag pampasarap. Tinilt-nail yung camera, muntik ng malaglag. Yan, huwag kang bobo. Ayan. Sabor. Wala pa akong nor eh. Bibili ako pag nag-grocery. Ayan, lagay natin sa kanin para extra masarap. Extra anghang. Okay, para mag-acid reflux ulit tayo. Kain na ulit tayo na maanghang. Pwede pa yan hot sauce eh, kaso wag na. Abuso na yun. Yan boy. So, ito na yung meal natin, boy. Yan. Ubusin ko na lahat to. Hindi ko na imumukbang dyan sa camera, boy. Ubusin ko to ng matiwasay. Tapos, kita-kita tayo sa next meal, okay? Okay, boy. So, pre-workout meal natin. Ito na, dito sa bag to. Pre-workout meal natin is ito, wafer time, okay? Shoutout kay, kay Oloski, Ibon Campos, boy, okay? So, favorite niya to. So, 100 Sibon Campos, yung pakilala yan. Bagong yung fitness YouTuber. So, subscribe kayo kay Bon. 140 calories. And, ayan. Di na pala siya bago, 2020, nag-YouTube na siya. Ikaw, ano yung primo? Bakery. Ayan, bakery gains siya, boy. O, ito lang muna, boy. Ayan. Wafer time, okay? Wafer time. Donut. Eh, manini mo dyan. Tinanong ko? Meron ko siyang boy, bawal na green tea, ayan o. Green tea. Glutathione po yun, boy. Eh? Hindi. Ano pa naman niya? Parang May yan. Parang mayumuyaw yun, boy, okay? Hindi masarap. Yan. Pakita natin. Meron niyang Bavarian, boy, eh. Bavarian, di ba? Ngayon, boy, kain lang kami matiwasay dito, tapos kita-kits na tayo sa meal number last, okay? Hindi ko nakakalimutan yung film na, let's go. Basic. So, okay, boy, eto na yung final meal of the day natin. So, hindi ko na pinakita sa inyo yung pag-prep nito, pero sa susunod, papakita ko, boy. Ayan. Nabolik tae.
na cheesy version siya. Okay, so eggs and cheese yung main ingredient nito. Sa susunod, ipapakita ko paano ko to pinrep, boy. Yan. Tignan nyo ng mabuti, boy. Okay? Ayan. Nabolik tayo. So, pancake to. Yan. So, papakita ko sa inyo. Taste test natin, boy. Taste test. Okay. Macros and calories on the screen pala. Yung kanina nakalimutan ko yata yung dalawa. Okay? So, lagyan natin ng konting ketchup. Matubig yung ketchup, Hindi talaga consistent yung UFC. Minsan matubig yung UFC, minsan hindi. UFC, ano ba yan? Nutri-Asia! Pero padalan mo ko, baka naman. Yan, boy. Dito pala natin pakita. Yan. Yan, boy. Yun. Init. So, ayun yung meal ko, boy. Hindi ko na imumukbang dyan sa camera, boy. Basahin ko na lang yung final. May ketchup pa yata. Macros and calories natin for this day, okay? Tignan natin. And, ang final natin is, okay? Hindi ko na track yung wafer. Track ko muna. Hindi ko ma-search sa MyFitnessPal. Pero, ayun, 140 calories yun, boy. So, ang final macros and calories natin, boy, is, okay? Final macros natin for today, 244 grams of carbs, 71 grams of fat, and 156 grams of protein. Which is under tayo ng 4 grams of protein. Pero okay lang yun, boy. Again, di na tayo magpapaka-stress sa under ng 4 grams, under ng 10 grams, okay? Not unless kung may hinahabol talaga tayong goal na kailangan natin maging solid, okay? Soon, ganoon. Papakita ko sa inyo yung pinakamatinding streak kung may hinahabol kayo. Tapos calories natin, 2279 lang, 2279, boy. And then, yun yung finals natin for this day. And yung total neto, total calories neto, 781. So, kung nakita nyo kanina, yan. Papakita ko sa inyo, boy. Ito pa. Hindi na mainit to. Sarap, boy. Sarap. So, dito ko natatapusin yung video, boys. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo yung video, tap that like button. Napakalaking tulong, boys. So, paalam na sa inyo. Like and subscribe, boys. Like and subscribe. Let's go. Basic. Hey. Whether the weather be the November, December, kill it together. Have you higher than ever? A second best, so contender, spending all on you, generous for the love and the tenderness. Swear to God, it's an effortless life. Got it all.